Welcome to our YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Now, let's simplify the following: an algebraic quotient by rationalizing an irrational monomial denominator. At ito ay random post sa isa sa mga members natin sa Philippine Civil Service Review for All. Pero mas magandang bago nyo makita yung mismong mga sagot natin dito, yung mismong detalyeng sagot natin, i-post nyo muna yung video tapos try nyo munang sagutan itong apat na ito bago nyo mapanood yung mismong buong video ito. Pero bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin na huwag na kayo mag-PM dyan. Tambak na yan ng mga messages. Kung mayroon kayong concern, pwede dito sa Free Reviewers managed by Leonalyn na FB group, or kung naghahanap kayo ng mga libreng printable na reviewers, direkta na lang kayo sa files sa FB group na yan. Ito naman yung iba pa mga FB groups na lagi nating tinatambayan. Basahin natin ulit yung instruction. Simplify an algebraic quotient by rationalizing an irrational monomial denominator. Number 13. Square root of 6 over square root of 4. Yang denominator na yan ay obviously may square root man yung 4 na yan. Perfectly, may square root natin yan, which is equal to 2. So, yan yung denominator natin. Kopyahin na lang si 6. Yan na yung sagot. Square root of 6 over 2. Always remember, yung mga denominators natin, dapat wala yung mga radical signs. Yung may square root na yan ba? Yan yung, ito yung radical sign. So, sa number 13, yan na yung sagot. Square root of 6 over 2 or pariho lang yan sa 1/2 square root of 6. Next, square root of 2 over square root of 5. Pariho lang yan sa square root of 2 over 5. 2 over 5. Itong 2/5, simplified na yan siya. Ang problema lang natin ay nasa baba yung square root of 5 natin, meron tayong radical sign. So, ang gagawin natin para mawala yan, i-multiply natin yan sa the same na square root of 5. So, i-multiply natin ng square root of 5 yung denominator, pero kung nag-multiply ka ng square root of 5 sa denominator, ganun din ang gagawin mo sa numerator para pariho lang din siya. So, ngayon, this is square root of 2 times square root of 5. This is square root of 10 over. Ito naman, pariho silang square root of 5. Kapag minumultiply mo yan, pwede mo na i-cancel out lang yung radical sign, kopyahin lang yung 5. Now, para mas maintindihan, gawa tayo ng ibang example. Square root of 9 times square root of 9. Diba, kopyahin lang si 9, yan na yung sagot. Square root of 9, may square root natin ito perfectly, which is equal to 3. Ito naman, 3 pa rin yan siya. 3 times 3, that is exactly equal to 9. So ngayon, si square root of 5, kung i-multiply natin si square root of 5, ngayon, this is equal to 25. Square root of 25 equals 5. Pwede namang kopyahin na lang si 5. Yan na yung sagot. Now, balikan natin itong 9. So, square root of 9 times square root of 9, that is square root of 81. Square root of 81 is exactly equal to 9. Ganun pa rin. Therefore, kopyahin mo lang itong 5, tapos cancel out na yung radical sign na yan. So, therefore, ang sagot dyan, yan na yun. Square root of 10 over 5. Or, pwede rin itong 1/5 square root of 10. Next, square root of 5 over 3 square root of 15. Itong square root of 5, square root of 5 over square root of 10 ay pareho lang sa square root 5 over 15. Itong 5 over 15 ay malist natin yan by finding the greatest common factor, which is 5.
So, 5 divided by 5 and that is 1. 15 divided by 5 and that is 3. So, square root of 1/3. Therefore, ito ay pwede nating isimplify muna yung 5 over 15. Square root of 1 over 3 square root of 3. Saan galing yung 1/3? Sa 15, sa 5 over 15 na sinasimplify natin by finding the greatest common factor which is 5. 5 divided by 5 equals 1. 15 divided by 5 and that is 3. Now ngayon, yung nasa taas natin, yung square root of 1 na yan, square root of 1 equals 1 lang naman, so 1 lang ang isulat natin dito. Ngayon, hindi pa tayo tapos kasi yung denominator ay dapat wala tayong radical sign dyan. Meron pa tayong square root of 3. So, ang gagawin natin para mawala yan ay i-multiply natin sa the same na square root of 3. Square root of 3, kung nag-multiply tayo sa denominator, ganun din ang gagawin natin sa taas. Square root of 3. Now, numerator to numerator. Square root of 3, i-multiply natin sa 1. 1 lang din naman yan siya. So, this is square root of 3. Now, yung nasa baba. 3 square root of 3 times 3. Remember na pareho yung nasa loob ng mga radical signs natin dyan. So, therefore, kopyahin lang yang 3. At yan ay i-multiply natin sa coefficient na 3. Isa pang example, wala yung pinagkaiba sa 3a times a. And this is 3a squared. So ngayon, nasaan naman yan, ma'am? 3 square root of 3 times square root of 3 equals 3 square root of 3 squared. So anong ginawa natin? Yan ay i-cancel mo lang yung square root sign na yan, yung radical sign natin kasi mayroon na tayong exponent na 2 dyan. So, ang natitira na lang ay 3 times 3. Yung 3 na yan. So, i-multiply mo yan sa coefficient na 3 which is equal to 9. Kaya ito, ang denominator dito ay 9. Ang nasa taas ay 3. Ito ay pareho lang or 1 over 9 square root of 3. Yan na yung sagot sa number 15. Next, number 16. Ulitin ko lang, yung denominator dapat wala tayong radical sign. Now, dito meron tayong radical sign. Kailangang mawala yan. Pero, bago yan, meron tayong n cube na sa loob ng radical sign bago tayo mag-multiply. Dito muna tayo sa example. N squared. Yung n squared na yan, cancel mo lang yung 2, this is equal to n. Ngayon, kapag n cube na yan, yung 3 na yan, minusan natin yan ng 2. So, meron tayong n squared. Pero yung n squared na yan, nandito yung 1 isa. Kasi di ba pag mag-multiply tayo ng mga variables, yung mga exponent, i-add lang natin. So, we have 2 plus 1, pareho lang yan dito sa square root of n cube. Anong gagawin natin dito? Ito, i-cancel lang natin yan. Pareho lang yan dito. So, therefore, this is n. Pero mayroon pa tayong natira. Yan ay n squared. Ito ang gagawin natin dito. So, doon tayo mag-focus muna sa n na may exponent na 3. So, therefore, ito ay n, tapos yung nasa loob na ngayon, nandun pa rin si 2, then mayroon pa siyang isang n. Again, n cube, this is equal to n square root of n. Now, ngayon, kinopya lang natin itong si 2 sa loob. Kinopya lang natin yan siya. Si 5 naman ay ikopyahin mo lang din yan siya. Ang ibig sabihin kapag
magkatabi, yung coefficient ni itong variable natin ay i-multiply yung dalawa na yan. Yan ang ibig sabihin niyan. So, tinabi na natin. So, therefore, i-rewrite lang natin ito. We have 2 over 5n square root of 2n. Ngayon, hindi pa tayo tapos kasi nga meron pa tayong radical sign na nasa baba. So, i-multiply natin both yung numerator and denominator ng square root of 2n. Kung nag-multiply tayo sa baba, ganun din ang gagawin natin sa taas. So, yung numerator natin, 2 square root of 2n. Yung nasa baba, kapag mag-multiply tayo ng pareho, i-cancel mo lang yung mismong radical sign nila at kopyahin lang si 2n. At yan ay i-multiply natin sa 5n. Yung 2 na nasa taas at yung 2 na nasa baba, yung nasa labas lang ng radical sign, hindi yan included yung nasa loob, ha? Yung nasa labas lang. Pareho lang yan sa nasa baba din na wala ng radical sign. Pwede yan siyang i-cancel. 2 divided by 2 and that is equal to 1. So, ang matitira mo na lang sa taas ay square root of 2n. Ang nasa baba, meron pa tayong 5. N times n and this is n squared. Yan na yung sagot dito sa number 16. Square root of 2n over 5n squared. Uulitin ko at lagi ko nang sinasabi ito, when it comes to mathematics, huwag nyo lang pangunahan ng takot, madali lang ang mathematics. Basta yung mga previous na lessons, huwag nyo lang kalimutan yung mga basic nito para pag nag-advance na kayo yung medyo komplikado na, hindi nyo na makalimutan, madali na lang sa inyo yung pag-solve nito. All I hope na mayroon kayong naintindihan sa videong ito. Thank you and God bless.